Hey guys, day off na naman tayo ngayon na tayo ay makapag-vlog. Ayan. Araw po na naman ngayon ng Wednesday at walang pasok, day off. Lalabas lang ako para gusto kong magkape sa labas at tumambay. At dahil may pipick up rin kasi ko guys sa sa Marks yung ipinatabi ko na para gamitin ko na yung aking gift certificate na ibinigay nung nakaraang may $300 voucher ako. At binigyan pa ako ng gift card. So ayan, para magamit ko na yon or naipatabi ko na pala na pili ko na kung ano yung items na gusto kong kuhanin para sa gift certificate na yun. Ayan. Grabe yung labas namin. Sobrang lamig. Dahil ayan, melting kasi yung mga snow guys. Ayan. Ayan. Ito yan guys. Ayan. Ayan. Sobrang lamig. Akala mo winter na winter pa rin. So yun muna guys. Okay? Magre-ready lang ako. Magsusot lang ako pang lamig kasi malamig pa talaga sa labas. Guys, mag-videos lang tayo ako dahil lalabas na ako. Grabe kalat ng aking kwarto. Kung makikita nyo, makapagligpit mamaya. So 3 days akong off na naman. So ito yung aking kwartong makalat guys. Kita nyo yan, ayan. Sobrang kung ano ng mga nakalagay dito. Itong ating kwarto. Yan, may pa dyan, may itak, masyete. At yung sungay ng deer nabigay sa akin ng boss ko. Yan, binigay sa akin yan. Saka na nga, madali tayo yan. Yan guys, sungay. Kita nyo yan guys. Grabe dumi ng aking kwarto. Ayan. Yung kama. Tinanggal yung dahil nasa laundry. Ayan. Ay nako. Ligpit-ligpit naman. Pag may time. Ayan. Nakapag-medyas na ako. Alright. Start ko lang yung aking car. Ay malamig nga aking car. Ito yung suot ko. Siguro na may magbibideo na naman. Amig. Wow. Start lang natin yung aming car. Ito yung kalye namin guys. Yan. Ang aming kalye. Ayan. Ang aming kalye. Start lang tayo. Kasi malamig. Guys. Ben, nagbibideo na naman si Uragon. Ito yung turan namin. Turan, daming mga tinapakan na naman ng bani. Ayan. Backyard. Backyard. Tignan natin. Yung dito. So guys, ito yung backyard namin. Ayan. May mga tinapakan doon. Tinapakan. Backyard. Masarap akong magkape lagi sa labas at tumambay.
Kaya ayun guys, may kape naman kami dito sa bahay. Pero mas gusto ko yung kape dito sa labas. And guys, yun. Pag winter dito sa amin, dito sa Canada talaga, bago natin magamit ang sasakyan, kailangan muna talaga i-warm up, painitin. It takes 10 to 15 minutes para naman nang sa ganon ma-warm up muna at hindi masira yung sasakyan, no? Okay? Kapit muna tayo. Bicol. Shout out sa mga taga Bicol. Ayan. Din sa Pilipinas. Guys, ikot ko kayo, pasyal ko kayo dito sa Peterson Drive. Dito po yung mga houses na mga bahay na magagandang mga bahay. Ayan. So nagre-range po dito yung presyo ng mga 250 500 or 600, maybe 500,000 dollars. Yan po yung range nya, yung mga presyo, yung mga kabahayan po dito. Ayan. Ito po yung Peterson Drive dito sa amin. Mahaba po ang Peterson Drive, hindi po tayo nakapag video ng umpisa pa lang dun sa dulo. So hindi po hindi lang po pala correction, hindi lang po pala Peterson Drive. Ito kasi Peterson Drive, ito yung magko-connect sa pinaka Kensington na King Street, kumbaga main ng kalahati ng gitna ng Esteban. Hindi lang po pala Peterson Drive, marami pong mga kalye-kalye yan na within square na to ay talagang yung mga houses, mga kabahayan.
Okay guys, umikot lang ako. Dito na naman ako sa 4th Street. Ayan, ikot lang ako. Mula sa King Street, Kensington Avenue, and then nag-connect ako dito sa 4th Street po. Ayan. Ito po yung lagi kong dinadaanan guys. Ayan. Okay, pakita ko lang ito sa inyo. Day off ko kasi ngayon. Wala na namang magawa. Kaya sabi ko magkape at tambay-tambay tayo. Okay guys. Yan, ang ganda po kasi ng panahon ngayon, no? Makikita nyo, maaraw. Pero ano, maaraw lang pala, sorry. Pero kaya pala nararamdaman ko malamig, minus 16 pala ngayon, negative 16 ang temperatura. Okay? Sa may co-op. Ano bang gagawin ko dito? Gusto ko sanang mag-car wash, ma-try yung ano dito guys, car wash dito. So malamig, ayan, dyan lalabas. So iikot lang yata yan doon. Okay. So ito yung co-op. Kakatuwa po yung ano, love na love po yung Canadian flag na yan. Ganda, oh. Ang laki. Pag-iwa eh. Decision Ariel, kakarwas ba ako o ano? O dito muna ako, tambay muna. Ayan, huminto ako dito sa may co-op grocery. Ayan, ayan. Yan po yung co-op. Minsan dyan po tayo nag-grocery. Ayan. Depende sa kung ano po yung kailangan, anong bibilhin. Ayan. Ito yung ang laking Canadian flag. Ayan. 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 Huminto ako dito guys para magkape. Ubusin ko tong kape. Ayan. Okay. Balik na ako doon sa ano, sa may Shoppers Mall. Kasi open na siya kasi 9:03 na nga. Ayan, 9:03 na, alas 9 mag-open doon. Ayan. So ito yung sinasabi ko na kaya ako huminto para mag-isip kung magkakarwas ba ako ngayon dito sa may ano, touchless car wash. So wala atang ano doon. Dito clicks natin tong ano, Eddie Webster. Ayan, ayan yung pinakauna kong trabaho nung naging chef tayo. Ayan, naging kitchen manager din ako dyan. Ayan, yan po yung Eddie Webster. Sila po yung original na employer ko nung dumating ako dito sa Canada. Sila ang kumuha sa akin mula Saudi Arabia nung nasa Jeddah ako. Ayan. So without them, without silang ano ng Eddie Webster, wala po ako, hindi po ako makarating dito sa Canada. Ayan. Kaya sobrang syempre hanggang ngayon kahit iniwanan ko na sila ng ilang taon, syempre hindi pa rin natin makakalimutan na sila yung pinaka-original na employer ko at tayo'y nag-stay naman at nag-work sa kanila ng mahigit 4 years. So bawing-bawi naman po sila sa akin kaya kahit po umalis ako dyan. Ayan. Eddie Webster. So nung dumating ako dyan guys, after 1 year ano, naging ano ko, naging show chef. Tapos nung umalis yung si chef namin, yung executive chef, si Chef Rob, pumalit yung show chef niya at yung show chef niya naging executive chef. Ginawa naman kaming show chef ni ano, ako at saka yung isa kong katrabaho. Then nung umalis yung show chef na naging executive chef, dahil wala na yung si Chef Rob, nainip siguro, nag-decide siyang umalis at in-offer sa amin, sa isa kong katrabaho at saka ako. So dalawa po kaming naging kitchen manager at nagsasalitan po kami ng schedule. Kung ang isa po ay pang umaga, ako naman ay pang
gabi or yan, para lagi may tao sa ano, yung para may nagmo-monitor. And then yun, naglabas po ako dyan ng mga pagkain na mula po sa akin, sarili kong menu. So ano, marami po akong shinare dyan na mga main course, mga yan, mga mabibenta po naman. And the same time, parehas po kami kasi sharing, brainstorming, hindi lang po sa isang desisyon, kailangan aprobado ng lahat ng nasa management. So yun, maganda po yung naging experience naman dyan, hanggang sa nag-decide po ako na humanap ng ibang line o ibang linya ng trabaho na gusto ko rin talagang matuto kung ano man. Yan. So yun lang po muna guys. Ayan, nahinto tayo dito sa ano, may train, CP, Canadian Pacific Railway. Ayan, Canadian Pacific Railway po yan, hindi po yan yung CN kung saan po ako nagtrabaho. Yung CN po, Canadian National naman yun. Yan. Ito po Canadian Pacific Railway. Yan. Dalawa po yung railway ng Canada, CP, Canadian Pacific, and CN, Canadian National. Ayan. Canadian National po ako, yung dati kong trabaho. Yan. Yung Olo, ayun poet. Olo poet. Yan, sa wakas natapos rin yung haba-habang rail, yung train. Canadian Pacific po yan. Traffic, daming sakyan na hindi nakatawid, oh. So normal po yun. So matagal-tagal rin bago natagpuan, na timingan na naman yung ano dito sa may release na to. Dalawa po kasi yung release, yung una kong tinawiran doon, tapos ito. So ito, bihirang gamitin po ito. Papunta po ata ng ano yan, ng storage nila. May mga storage kasi yan na nagkakailang rail track po yan. So malamang papunta yan doon sa storage ng Wayne Pate. Nasa Kensington Avenue na naman po tayo dahil bumalik po ako. Liliko po ako dito sa may King Street dahil babalik nga ako sa Mark's Shoppers Mall. So ito, pag lumiko tayo ng kanan, yan, nag-turning right na sila. And King Street na po yan. Yan na po yung umpisa ng King Street. Ayan. Ito, may Microtel Hotel. So ito lang po yung buhay ko dito pag day off. May mga pasok yung mga bata. Ikot-ikot ako para po nang sa ganon ma-relax din. Simple lang na. So pupunta lang tayo sa Mark's, babalik po tayo sa Mark's. Signal na po kasi yung Mark's. Dollarama po ito, Baby Mart, The Brick. Yan po yung The Brick, bilihan po ng ano yan, ng mga appliances, mga couch, bed. At ito yung tulad ng sabi, ito yung Mark's. Yan, para ma-claim ko na yung sinasabi ko. Po siguro kung mag-park sa isa. Kukunin ko na yung aking, oh mine, nalaglag pa yung aking mga card. Ito yung sinasabi kong gift certificate guys. So ito yung mga card ko, nalaglag pa.
Napaka-importante pa namang ano to, mga card. Ay. Malaglag ka na sa loob ng sakyan, wag lang pong malaglag sa loob na sa labas. Baka may makapulot at ayan. Diba? Okay. Meron pa rin akong kape. So punta muna ako dito sa Marks para kuhanin na yung pinatabi ko at ano, okay? Guys, Marks. Ayan. I'm coming. Malamig, kaya pala malamig, minus ano para minus 16. Marks, good morning. Hi. So ito yung aking nakuha. Yan. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo guys. Ito. Worth of $89 something. Kaso on clearance siya ngayon. And ito, worth of $89 as well. Yan. Ako guys, 4 na items ito. Dalawang ganyan, tsaka itong ito, at tsaka yung lagay ng shade. Ayan. Ito na yung ano, orange. Yan, orange na orange tayo guys. Yan, sport check 60%. Tingnan natin, check natin kung anong meron dyan. Baka may mabibili tayo dyan guys. Walang katao-tao dito sa Shoppers Mall guys. Yan. Walang katao-tao. Ang ako pa lang yung unang customer. Malamig, minus 16 pa rin. Yes. Makakita na naman, nagbibideo-video na naman si Ariel. Oh. I don't care. May trip kayo, may trip din ako. Walang pakialaman ano. Ay. Suot ko na yung aking yan, yung tok. Okay guys, may kape pa rin ako. Okay. Yes. Uwi muna ako dahil si CJ pala hindi pumasok sa school dahil inuubo rin siya. Ang kasama niya si Kurt, yung anak kong panganay, at hindi sumasagot si Kurt kung may pasok ba siya ngayon dito doon sa pinuntahan ko sa sport check. Mamaya may pasok walang kasama si CJ doon, kaya uwi muna ako, check ko muna ngayon kung walang pasok si Kurt, okay lang na kahit andun si CJ. Ano po, ayan. Okay. Yan, hindi pa rin po nabawasan ng minus 1. So ang temperatura guys ay minus 15 ngayon. Nabawasan ng minus 1. Okay, diretso na ako uwi. At driving tayo na naman. Nasa ano ko ngayon, nasa King Street ngayon, pauwi ng bahay. Dito po ito sa kabilang King. Ayan. Sa pinakamababang bilang. By block po kasi. So mula doon pababa ang bilang. Kung dito nag-umpisa yung King Street ng let's say 400 block, or next niyan 500, 600. So ganun po yung bilang. And dito po kung saan po yung odd number laging nasa kanan at yung even number lagi pong nasa kabila. So during the time na ako po ay may part-time ng delivery pizza, nagde-deliver po ako, nakakatulong po sa akin yung pag susunod ng nasaan ang even number, nasaan ang odd number, para kung ang delivery po, halimbawa let's say yung house number niya is odd, automatic nakapokus tayo sa ano, sa kanan, nasa kanan po yung house na yan. Pag even number,
nasa kabila po yan. So madali pong hindi po tayo palingon-lingon ng kaliwat kanan pag tayo ay nagdi-deliver. Ano po? Yan, may tatawid sa may pedestrian guys. Yan. Baby ko. Yan, nakatawid na siya. Check muna si CJ kung may pasok si kuya o wala. Kung wala, aalis ako ulit. Pupunta ako dun sa Cairo ano, para ma-use ko yung isa ko sa health benefits na pwede ko magpa-Cairo. Yung chiropractor ba? Yan. Ito na yung nakuha ko. Ayan. Wow. Yan. So, dating $89.99. Ngayon, ano na lang, naka-clearance siya. Ayan. Mura na lang. Then, may isa pa. Ito. Ganon din. Ito naman, medyo mura ng kaunti pala to. $54.99. Ngayon, mura lang nakuha. Naka-clearance siya. At saka ito yung lagayan ng aking shade. Ayan. Okay. And at itong suot kong ano,